Ito po, gagawa po ako ng espasol. Mag-try po ako gumawa. Inilagay ko na po ang glutinous rice flour. Akin na po siyang isasangag. Ayan, isasangag ko na po siya. Parang namiss ko kasi yung espasol, kaya magta-try po ako. Ayan. Mukha naman kasi madali lang siyang gawin. Kasi ito lang ang ano niya. Gata at saka condense. Tsaka glutinous rice, then brown sugar. Pwede rin daw white sugar. Naku, matrabaho po pala ito. Matagal palang magsangag ng flour, ng glutinous flour. 48 years pala bago mag-brown. Ayan na po siya. Ayan, medyo nagbe-brown na siya.